Vice President Inday Sara Duterte Mga kababayan ko Merong isang matinding sinabi sa kanyang mensahe Talamak daw po ang droga sa Pilipinas Talamak daw po ang kahirapan sa ating bansa Talamak daw po ang pagtaas ng bilihin Talamak daw po ang pagtaas ng uh, presyo ng tubig at kuryente at kakulangan sa supply at maraming problema ang bansa. Aba, napakaganda ng sinabi ni Vice Presidente ah. Abay, pag-usapan natin to ngayon at panoorin natin, mga kababayan ko. sa amin Pero sa kanyang pahayag, iginiit ng Vice Presidente na mas marami raw importanteng bagay na dapat pagtuunan ng pansin. Tama! ba? Diba? Iginiit ni Vice President Sara Duterte na marami daw dapat pag-usapan at dapat unahin. Ay, buti naman, naiintindihan ah. mo na yan. Very good. Thumbs up ka sa akin nun. Buti na lang. Alam mo na yan. Tuloy. Patuloy ang pagtaas ng presyo ng pagkain at iba pang mga bilihin. At ito ay mas nagpapahirap pa sa dinaranas na gutom o kawalan ng sapat na pagkain ng mahihirap nating kababayan. Ayan! Ang ganda nun, ha? Ulit natin, ulitin natin dito. Dali, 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 dali. Pakinggan natin, pakinggan natin. Ang ganda na sinabi niya eh. Sobra, sobra talaga. Pakinggan natin. Pero sa kanyang pahayag, iginiit ng Vice Presidente na mas marami raw importanteng bagay na dapat pagtuunan ng pansin. Patuloy ang pagtaas ng presyo ng pagkain at iba pang mga bilihin at ito ay mas nagpapahirap pa sa dinaranas na gutom o kawalan ng sapat na pagkain ng mahihirap nating kababayan. Mm -hmm. May nating kababayan. Di ba? Napakagandang uh, napakagandang pag-usapan ito. no? Yung paghihirap ng ating bayan, yung dumaranas ng pagtagutom, yung pagtaas ng bilihin, no? Mga kababayan ko, napakaganda nito. Sa wakas, no? Ito yung inantay ko na sabihin ni Vice Presidente Sara Duterte, mga kababayan ko. Para naman sa ganon, mai, ma- mai, mai, maidigan natin sa kanya yung problema talaga ng taong bayan, mga kapatid, no? Mga kababayan ko, hindi, sa wakas eh, nakikita niya na na meron talagang problema ang taong bayan at yung problema ng taong bayan na yon Ano nga ba ang nagpapahirap sa taong bayan? Ano nga ba ang nagpapataas ng bilihin? Ano nga ba ang nagiging kakulangan? At bakit hindi umuusad ang ating gobyerno? Diba? Yan ang magandang tanong dyan. Mamaya, pag-usapan natin. Tuloy muna natin to Nagbabadya rin ang kakulangan ng supply ng tubig at kuryente mm -hmm. habang talamak na naman ang ipinagbabawal na droga. Ay Nice, nice. Samantala, hindi pa rin natatapos ang banta ng kriminalidad, criminalismo, at insurgencia. Insurgencia! Napakatamis! Magaling! Magaling, magaling, magaling. Insurgencia. Ayan, tatlo na to, ha? Mga kababayan ko, napakaganda nun. Mga kapatid, no? insurhensia it means mga insurgency. Mga kababayan ko. Yan ang ating uh, yan ang ating pinaka the best na pag-uusapan. Thank you Tita Lili Ragasa. That is no her job anak ko. Correct. Pero maganda na sabi niya yan. Bakit? Ano sa dito? Makabayan ko. Sunog sa ating bansa. E Para na Ito pa unahin natin to. Ito, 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 ito. Oh, tapos, himayin natin, tapos i-discuss ko sa inyo. Kasi, natuwa ako kay Vice President eh. Nagsabi na siya ng ganito kahit hindi niya na naman trabaho to, di ba? Nagsalita siya ng ganito dito. Hindi niya naman trabaho to. Well, pag-uusapan pa rin natin yan. Nakikita niya pala eh, mga kababayan ko eh. At least alam niya ngayon. Eh alam ko paano sasagutin to, mga kababayan ko. I know how to how to deliver and discuss this uh, issue to uh, to to many of million Filipino people. Ngayon, pag-usapan natin. Unahin natin 'tong sinabi niya to. Pabalikan natin. Pero sa kanyang pahayag, iginiit ng vice presidente na mas marami raw importanteng bagay na dapat pagtuunan ng pansin. Yan. Patuloy ang pagtaas ng presyo ng pagkain. Pagkain? Pang mga bilihin. Bilihin? At ito ay mas nagpapahirap pa. Napapahirap. Naranas na gutom o kawalan ng sapat na pagkain ng mahihirap nating kababayan. Ayan. Nagbabadya rin ang kakulangan ng supply ng tubig at kuryente. Ayan. Okay. Diyan muna tayo. Uh, Taghirap ang Pilipino, walang sapat na pagkain, pagtaas ng bilihin, uh, nagbabadyang uh, tagutom sa ating mga kababayan ko, himayin natin yan. I thought our Vice President Duterte is a pro-government. But suddenly mga kababayan ko, Vice President Sara Duterte is anti-PI. Ayan, anti-PI. Let's discuss this mga kababayan ko. Ito yung playground na pinaghaharian namin. Kaya it's very easy for me, no? Former uh, Vice President Sara Duterte, no, masa, masagot ko po 'yan dahil yung sinasabi niyo pong kahirapan ng bansa natin, pagtaas ng bilihin, kawalan ng trabaho, kapag bad, nagbabadyang, uh, uh, kakulangan ng tubig at mas marami pang problema ng Pilipino, pag-uusapan natin. Ano ho ba ang nagiging root of uh, source of income ng tao, number one? No, mga kababayan ko, number one, trabaho. Trabaho, ang may trabaho ang Pilipino. Number two, mga kababayan ko, ano po yung pangalawa? Mga kababayan ko, kailangan ng taong bayan. Mga, ka mga kapatid, kailangan ng taong bayan po. No? Ano po bang kailangan tayong bayan natin? Pagka, liban sa trabaho, mga kababayan ko, livelihood program, ano pa? Napakarami pa. Ngayon, mga kababayan ko, ang pagtaas ba ng bilihin sa Pilipinas, mga kababayan ko, ay sa Pilipinas lang ba? Sagutin ko po kayo, mga kababayan ko. Ang sagot po, hindi po. Buong mundo po nakakaranas ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin, lalong-lalo na sa petrolyo. Mga kababayan ko, second, mga kapatid, na pinupukol po niya dito, taggutom ang mamamayang Pilipino. Bakit po ba nagugutom ang taong bayan? Mga kababayan ko, na nila na dahil po, mga kababayan ko, sa kawalan ng trabaho. Ngayon, lahat po ng problemang nabanggit ni Vice Presidente dito ay iisa lang ang solusyon at baguhin na inaayawan po niya mga kababayan ko ano po ba yung inaayawan ni Vice presidente yung economic provision o pagpapalit natin ng economic provision sa loob ng ating konstitusyon mga kababayan ko in short mga kababayan ko sara duterte is anti pi anti pa uh, anti uh, constitution reform mga kababayan ko bakit ko ano ba yung constitution reform but bakit mo ba si nasabi sa amin yan? no mga kababayan ko no ano ba yan hindi namin alam yung constitution reform na sinasabi mo ngayon ni hindi nga nababanggit sa amin yan ng ibang vlogger eh ni hindi nga sinasabi sa amin yung pagpapalit ng konstitusyon ni hindi din namin alam yung PI mga kababayan ko no Pakita na lang natin in a short way, mga kababayan ko. To mahaba-habang discussion kasi to pag pinaliwanag natin. Pero pwede niyong balikan yung mga uh, paliwanag namin dito ni Orion Ferris Dumdum, mga kababayan ko, patungkol sa, ano, mga kapatid, patungkol sa usapin, patungkol sa People's Initiative. Mga kababayan ko, no, naaalala po ba ninyo, mga kababayan ko, na gusto at inaproba at sinusulong po ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang ano mga kabayan ko ha, ah, economic provision mga kababayan ko na mapalitan natin. Ano po ba yung economic provision? Yan po yung nakasaad sa saligang batas natin sa ating konstitusyon na sinasabi ho ni Duterte bahay na ang kinalolooban ay batas na nire nirerespeto even kahit sinong politiko mga kababayan ko mga kapatid yan po yung sinasabi doon na, sinasabi po doon sa constitution na yon ay meron pong sinasabing iba't ibang constitution para sa paghalal sa eleksyon, constitution sa pag uh, amienda ng uh, economic provision at napakarami po noon. Yung isang pahina lang po ang hinihingi, mga kababayan ko, ang hinihingi ni Pangulong Bongbong Marcos na maibigay sa kanya. Ano po ba yon? Mapalitan natin yung patungkol sa pangangalakal natin mga kababayan ko, yung economic provision. Mga kapatid, maaalala po ninyo na halos tinatawanan po si Presidente Bongbong Marcos ng mga Duterte. Naalala nyo po ba yon? Dahil daw po sa paalis-alis ni Pangulong Bongbong Marcos sa bansa, wala naman daw mapapala, mga kababayan ko. Yan po yung sinasabi nila. Alam nyo po ba kung bakit sinasabi nila yon? Na walang mapapala at walang patutunguhan yan? Kasi mga kababayan ko, ang pinupunto po ng mga kalaban ni Pangulong Bongbong Marcos na sinasabi nila na wala mapapala si BBM ay dahil alam nila na hindi mapapalitan ang konstitusyon. Hindi mapapalitan yung economic provision, mga kababayan ko. Na sinasabi nila na kahit maghatak ka pa ng investors dyan, Marcos Jr at paunla rin ma'am, hindi mo mapapaunlad ng bansang Pilipinas dahil ang kalaban mismo ng presidente, ang kalaban mismo ng Marcos administration ay ang konstitusyon. ba? Diba? Maraming salamat Sir James uh, Jameson Rivera. Uy, kapilito tayo. Ha? Huh? Thank you Sir. Dahil alam ng mga kalaban niya, ang matinding kalaban ni Presidente Bongbong Marcos ang konstitusyon. Ngayon, mga kababayan ko, kinampanya ni President Bongbong Marcos na mailabas natin o maibigay natin sa taong bayan na magkaroon tayo ng People's Initiative at palitan natin yung economic provision natin na nagpapahirap sa atin. Mga kababayan ko, dito ko ipapasok yung mga hinahanap ni Sarah. Mga kababayan ko, kawalan ng trabaho, pagtaas ng pagkain, reklamo sa pagtaas-tataas ng bigas, nagbabaljang tubig, at uh, kawalan ng uh, kak, uh, nagbabadyang kakulangan ng supply ng tubig mga kababayan ko dito ko ipapasok lahat 'yon mga kapatid Alam nyo po ba kaya lumalabas po si President Bongbong Marcos sa ibang bansa at naghahatak ng investors sa atin at iniipon niya po 'yan mga kababayan ko para pag nagawa na po yung economic provision ng Pilipinas ay madali natin mapapasok yung mga investors na pumunta sa Pilipinas mga kababayan ko Yan po yung ginagawa niya ngayon mga kababayan ko. Ito po, maliwanag po sa sikat pa ng araw na ayaw po ni Sara Duterte sa economic provision. Bakit po, mga kababayan ko, sa tingin ko ay hindi naiintindihan ng Vice Presidente yon. Mas dahil ang nananaig sa kanya, yung economic provision daw po may palaman. Mga kapatid, alam nyo po ba, kailangan po ng bansa natin ngayon na palitan yung economic provision natin even Justice Carpio sumasang ayon na doon sa at pagpapalit ng economic provision kasi alam din kahit ni Justice Carpio mga kababayan ko na hindi na pitted ngayon sa atin saan ka ba naman makakita mga kababayan ko no paano tayo makakapag ng makakapaghatak ng investors sa ibang bansa paano tayo makakapaghatak ng mga malalaking kumpanya kagaya ng meron ng uh, ibang uh, kagaya ng uh, kagaya ng uh, Malaysia, Japan at Thailand, Singapore. Paano sila paano tayo makakapaghadak ng mga malalaking investors? Mga kababayan ko, oy mga malalaking kumpanya na magi-invest sa Pilipinas, mga kapatid. Samantalang yung ating economic provision o yung uh, nagtatakdang batas sa pag sa pagpasok ng mga investors sa bansa ay mismong pumipigil at nagiging kalaban nila, mga kababayan ko. If I am the investors at meron na akong i gustong ilabas o gawin diyan sa Pilipinas mga kababayan ko uh, na produkto mga kababayan tapos ang hatian namin ay talo pa ako mga kababayan ko ay eh, hindi pa pwede yon. Alam niyo po ba kung ano kin number 1 na kinaaayawan ng mga na international investors mga kababayan ko sa Pilipinas? Yung 60-40 na hatian. Biruin niyo mga kababayan ko, yung Pilipino 60% ang makukuha, tapos yung foreigner ang nag-invest, 40% sa kanya makina, sa kanya lahat ang gamit, sa kanya lahat ang pera, i-invest sa Pilipinas para makapagpatayo ng negosyo, 40% lang ang makukuha niya. For example, ng isang example dyan, Johnson and Johnson. Di ba? International yan. 40% lang lang ikinikita nila, samantalang 60% yung Pilipinong may kumpanyang nakarehistro dito. Bakit? Mga kababayan ko. Yan ang inaayawan nila sa atin. Ngayon, sabi ni Vice President Sara Duterte, kawalan ng trabaho, kawalan ng pagkakakitaan. Yan po yung nagiging rason, Vice Presidente. No? Mailaban ko lang po sa inyo tong usapin na to. No? Yan po yung isa sa pinaka problema. Naghahanap po kayo ng solusyon patungkol sa trabaho, kakulangan ng uh, pagkakakitaan at gutom ng mga Pilipino, no? Yan po ang solusyon, no? Ipasa po natin yung uh, economic provision, yung pagpapalit ng konstitusyon, konstitusyon patungkol doon sa doon sa usapin ng pagpapapasok ng mga international investors sa Pilipinas nang sa ganun dumami trabaho sa Pilipinas. Pag dumami trabaho sa Pilipinas, may trabaho Pilipino, 100% and 199% walang magugutom na pamilyang Pilipino. ba diba, tama ba ako? Ngayon, sasabihin nyo po, ayaw nyo po, kayo po ah, kayo po mismo nagsabi na ayaw nyo po sa PI, no? Kaya ayaw nyo po sa PI dahil sinasabi nyo may palaman, di ba? May palaman. Ano yung palaman? Wala kayong masabi na anong palaman samantalang ang adhikain ng Marcos administration ay maging mabuti ang ekonomiya sa pamumuno niya. Na which is kaya nagagalit sa inyo ang taong bayan kasi isa po kayo sa kumokontra sa magandang adhikain ng Marcos administration. Ngayon, tatanungin ko po kayo, kaya po ba kayo nangangamba na sinasabi nyo na merong palaman? Yang uh, merong palaman? yung economic provision dahil sinasabi nyo extension of power? Hindi po totoo na mag-extension of power. Wala pong nakasaad sa RBH 7 na i-extend po ang pamumuno ni Pangulong Bongbong Marcos. Ang nakasaad lang sa RBH 7, ipasa nyo ang usapin at repasuhin natin at baguhin natin yung economic provision ng Pilipinas nang sa ganun ay makapagpapasok tayo ng investors. Kaya po ba kayo umaayaw dyan? at pinag-iisipan nyo po yan, Vice Presidente, dahil nangangamba po ba kayo sa 2028 election? If you are true public servant, if you are true, if you, kung talagang mahal mo ang taong bayan, kung talagang mahal mo ang sambayan ng Pilipino, kung talagang mahal mo ang, uh, ang ating republika at talagang niyayakap mo ang ating mga kababayan naghihirap na sinasabi mong problema, no? Mawalang galang po, no? Sang ayunan mo yung gustong mangyari ng ating pangulo. Dahil kahit anong gawin ng pangulong pagpapataas o maghatak pa siya ng investor sa Pilipinas, tandaan niyo to mga kababayan ko, aayaw at aayaw because sa bulok na economic, provi economic provision ng Pilipinas mga kababayan ko na sinasang-ayunan nila na maging bulok na lamang until sa pamumuno nila. Kaya maraming nag-aagawan mga kababayan ko sa trono ni Marcos Jr. Alam niyo kung bakit mga kababayan ko, maraming nag-aagawan diyan. Kasi mga kababayan ko, kapag nakaupo ka na diyan at ikaw ay tiwali at ang lahat ng galamay mo ay tiwali, lahat kayo mga kababayan ko magkakamal ng pera ng taong bayan. Pero sa panahon na to, mga kababayan ko, hindi man dilaw, hindi mang asul, hindi lamang berde, hindi pink ang nakaupo. Mga kababayan ko, bagkos ay pula. Mga kababayan ko, pinilit po niya. Mga kababayan ko, na itama ang mga mali ng mga naupo dyan, mga kababayan ko. I'm not saying all the president is corrupt. Mga kababayan ko, but I'm saying 100% that President Bongbong Marcos and I'm proudly to say, no, mga kababayan ko, Nasa tamang destinasyon po tayo ng nagmamaneho sa bansa natin. Kailangan lang po talaga natin walisin, no? Oh, walisin, tapikin, ipaalam sa mga kinauukulan na ito po yung sinasabi namin na gustong mangyari sa bansa natin. One last thing, mga kababayan ko, no? Isipin ninyo kung paano naging maganda ang uh, ekonomiya ng Singapore na maliit na bansa because niluwagan nila yung kanilang economic provision, yung kanilang mga restriction. Bakit maganda ang Malaysia, mga kababayan ko? Kasi niluwagan nila yung kanilang economic provision. Bakit maganda yung pamumuno, no? Yung pamumuno ng mga leaders na yan, even the China mga kababayan ko kasi niluwagan nila yung kanilang economic provision. Pagdating sa Pilipinas mga kababayan ko, aba, 60-40 mga kababayan ko, walang problema. 40% lang ang foreigner, laway lang ang puhunan ng Pilipino, 60% ang sa amin. O ano sabi sa atin ngayon, di ba? Yung mga mayayaman lang ang yumayaman mga kababayan ko at yung mga mahihirap ay todo-todong naghihirap ngayon. Kung naghahanap kayo ng sagot, hinahanap mo ni BP, hinahanap ni BP Sara kung bakit naghihirap ang taong bayan dahil sa kawalan ng trabaho, pagkakakitaan at tigit sa lahat mga kababayan ko, wala pong mapasok na investor sa bansa natin. Mahiya naman kayo sa mga nakaupo diyan. Tao po, baka po magising kayo sana sa mga sinasabi namin.